nag-aantay kami nung DLTV na sasakyan namin. Time check natin ay 7:14 at darating yung DLTV dito na ay alas 7:30. Tapos alas 8 daw aalis. Sa amin tulog, bagsak, pagod kasi paggaling namin dun sa PGS, bumalik agad kami, ligo, balik dito sa dito na sa PTX, uwi na. Ayan, ito na yung bus. Ano yung ticket? Itap mo na yung akin. Yung tara. Ako na ma. Pati yung akin ma. Pwede na dito kaya? Yan na lang. Tama ko. DLTV rin. Doon tayo sa dulo. Yung hilig eh. Pasakay na kami. Time check natin ay 7:50. Hindi pa nakaka-inbound yung LTV. Yan gagira eh. Ano yung Eriga no? Eriga. Dito ma. Tahanan mo ako, di magbabago. Ikot na mo. Daming pasahero. Shoutout po sa mga viewers na taga Cavite, taga Laguna, taga Maynila. At pauwi na po kami ni Ami. Pasensya na po dun sa gusto kong pumunta dun sa Cavite. Dila namin, kumbaga
Malapit lang kami sa Pamplona. 9:05. Siraan kasi itong sasakyan. Sumasayad yung likuran niya. Papakaya siguro ito pagdating ng Naga. Bumili sa amin ng ano dun sa ano may TX. Yan ang baon namin. Ako itlog. Basta mo yan. Bago, karagay na. Pamplona to. Ragay, ba't ano? Ragay, si Pukot. Non-stop over. Dito na ako kuya. Dito ako sa Pamplona. May sira yung ano, may sira yung bus. Sumasayad. Ah, dito pala. Bumagsak yung gulong. Bagsak. Transfer ata tayo ng bus. Transfer? Oo. Transfer ata ng bus. Putol. Gumapang na lang. Kaya ito na yan. Hindi. Muli. Bali, tatransfer ata kami ng bus dito sa Pamplona. Nasiraan. Tatransfer ata kami ng ibang bus sa amin. Yung gabing na. Yun. Kaya dahan-dahan na lang yung bus. Pero okay lang naman yun na. Buti nga yung dahan-dahan na. Kaya nabilis nito. Tapos bandang Gumaka na traffic kami kasi may banggaan. Parang sa Gumaka ata yun. May banggaan sa Gumaka. Halos 2 oras yung traffic kanina eh. Maaga sana kami makakarating. Magkape muna. Magkano po? Sige naman. Isa lang. Kape muna. Malamig. Ayan po, time check natin ay 11:09 at nandito pa rin po kami sa Pamplona. Hindi pa kami nakakaalis, wala pa yung bus na magsusundo sa amin. At punta kami dun sa tindahan, bibili daw si amin ng ano, Yung ayat sa malamig. Yan, dito muna kami sa loob. Yan sa labas. Habang nabigyan tayo doon sa ano, sa labas na kuha sa amin. Gutom ka? Hmm? Hmm?
pala to. Hindi, yung papunta pang Manila. Yun, hanggang sakay eh. Nandyan na yung bus. Papadiesel pa. Tatransfer na kami. Eleven 28 oras na rin. Alauna tayo. Alauna alas 2 mga kawi. Ito na. Nandyan na yung bus. Nalilipatan namin. May dalawa pa. Ay, ano pa? Ito pa? Oh. Maleta na lang. Kabila kaya? Magaan naman yan. Yan, okay na. At set na ako. Time check natin ay 11:48. Sa amin nasa taas na. Kakauwi na rin kami. Para sa kakit ta, patuloy yung sabi. Yung nandito na kami banda sa pili. Time check natin. 1:07. Tansulban ah. At dito na kami saan? Si Bayong. Yan yung bal magsusundo. Time check natin 1:30. Okay. Kusa. Hmm?
Ayan po, dito na kami at nakapahinga na. Nakakain na. Nakakain pa. Pahinga na. Yun na yun. At mamaya siguro maglinis kami ng tindahan tapos mag-display kami ng mga paninda. Yan. Sabi. Pagod, grabe. Alas 2:46 no. Pagod. Grabe yung biyahe. Nasiraan. Tapos nalaglag pa yung bagahe namin. Ayun o. Bangas oh. Laglag. Nagbukas yung estribo, compartment. Basag. Masag pa yun sa ilalim pa. Sobrang gasgas na yun. Pero yung laman, sabi yung baso, Mabuti nga yung baso. hindi naman nabasag. Naalala ko yung basong binigay. Ayan po, hanggang dito na vlog na to. At maraming salamat po sa inyong panonood sa mga vlog. Yun, shoutout po sa lahat, mga viewers, mga sponsor. Share po sa inyong lahat dyan. Ayan. Bye-bye.